Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, si Tin. So, ang content na ito is magtuturo ako kung paano gumagawa ng YouTube thumbnail sa YouTube channel ko. At kung ano yung apps na ginagamit ko sa pag-edit kasi maraming nagtatanong kung ano ba yung ginagamit ko. So guys, ito na. Ito na yung hinihintay nyo. Sana masagot ko yung mga tanong nyo sa video na ito. So, further ado, let's keep on watching. Hold up. So, ito na. Kapag may Picsart ka nang dinownload, so click mo na yung Picsart. And then, click mo na yung add. Tapos, itong picture nito, nag-screenshot mo na nanggaling sa nilalaro mo. Adjust mo lang yan ng konti. Tapos, click the toes, then crop. I-resize mo yan into YouTube. So, adjust mo lang konti. Pwede mo yan na zone para makita yung maka-highlights. Pagkatapos, click mo yung check. And then, click ka another photo mo. So, pumili ka lang yan na katulad ni Nana. Ito. And then, i-adjust mo ng konti na mas suit sa picture. Then, i-blend mo. Blend. So, anong gusto mo na nakabagay? Screen ba? Multiply, dark, to back, to, or ang usually ginagamit ko is yung screen. So, pag okay na, click mo na lang to. And then, add text. So, lagyan natin ng iyak, badang. Badang. So, down natin dito sa baba. Then, ano natin ang font na signature bar para malaki tignan. Then, ang color naman is color red. Red. Yung stroke natin ilagay is color black. Then, i-adjust natin ng konti. Okay na. Click mo lang yan dito. Click up, tsaka save. And then, pumunta ka sa YouTube channel mo. YouTube Studio. Rather, i-click mo na yan. Click mo lang ito. And ito. Change. Then, edit thumbnail. Then, change. At, click mo lang yung edit mo kanina. Then, select. Then, save. So, that's it.